Ba't nag-vibrate? Nag-on. Start recording. Kikita ba tayo dito? Quick recording yan eh. Yung pag tinap mo yun, record na kagad siya. Mag-on siya, magre-record. Okay. So, nandito po tayo ngayon sa Saan? Enchanted. Enchanted na lugar. Place. Ito yung enchanted na lugar laging binibidyo ko eh. Kala mo, malayo sa bahay mo. Lapit lang eh. Yan. 1 click. Pupunta na tayo sa heaven. Seven. Pwede pala tayo pumunta dun sa may kaliwa, no? Yung magandang lugar doon, yung mahangin. Saan doon? Yung sa may... Sa baba? Hindi sa may kaliwa. Yung sa... Parang mga tiles. Yung huling venue Sa church? Oo. Pwede ba doon? Oo. Simbahan? Sa chapel yun. Church. Chapel ng town. Hindi chapel. Kasi abing church. Simbahan yung church. Simbahan naman, Catholic. Chapel yun. Ganun ba yun? Nakaganon ako eh. Pag nakaganito, makikita kahit yung mukha ko nakaganito. Oo naman. Kita ka dyan. Talaga ha? Ano masasabi mo? Hindi ko mahirap na edit yung pag gumagawin ganun. Ano? Hindi ko alam eh. Pero parang feeling ko ano. Kakangalay ito ah. Oo. Bigat ka. Daw. Oh. Oo, mo yan. Oh, kunin mo siya. Bye-bye. Mahal yung ano ah. Ay, habang naglalakad ka ngayon, ayun sa bata. Sa? Ito? Kasi para makita yung mga, yung mga brown na grass. Brown na pine leaves. Okay na. Let's go. Hindi na napansin yung bata. Sabi niya, oh, walk. Walk. Mamaya na ulit, baka malaman nila kung saan tayo papunta. Iniwan yung bata.